Guys, nandito tayo ngayon sa Vince Racing Naga. So, papagawa tayo ng muffler sa ating Gs650. Shout out to Master Super. Ang master na gumagawa sa ating muffler. Ito na yun mga lods. Na-mountin na natin ang ating exhaust pipe. A few moments later. Yan mga lodi, na ikabit na namin ang aking muffler sa ating Gs650 Suzuki, no. So ang ginagawa namin rito, no, pinagdugtong namin itong apat na exhaust para magiging 4-in-1. Kasi dati dalawa ito magkabilaan. So ngayon ay isa na. Yun mga lodi, excited na ako sa sound. Let's check the sound. Sound test, sound test. Alright, so yun mga lodi, parang Z1 ang tunog, no? Wow! Thank you Master Tupper sa paggawa sa aking exhaust. Salamat, salamat.